Good morning guys. O diba, kapag kami lakad, excited ako. Hindi ko na kailangan mag-alarm pa. Yes, ang aga din gumising. Ito pa yung mga dadalhin namin guys. Lampara. O diba, maglampara tayo. Buti. Gasera, lampara. Ano bang pagkakaiba ng lampara sa gasera? Lampara oil lamp yan. Oh, oil naman nga yan. Ito yung lampara ni Aladdin. Oo, gasera. Tapos ito yung ano niya. Eh di lampara nga to kasi oil yung ano niya. Oh. Ito yung pinaka ano niya. Ayan, speaker. Pero kailangan masyado malakas yung patugtog. Ayan, tapos yung... Bibidyo ako dun eh. Gagi, wala kang saksakan doon para huwag bibidyo ko. Ito na itong mga starry lights. Yan. Tapos extra battery. Then, wala. Yun na lang. Inaantay ko na lang yung yung PM ng seller ng retractable tent. Kasi, yun, ipapadeliver ko na lang ngayon. And then, yung airbed sana. Kasi si Daya naman yata may airbed pa. Kung hindi pa sira, hiramin ko na lang. Yung kasi yung foam ni Chris, yung sa folding bed is masyadong bulky. Kaya, airbed sana. Meron ka pa ba yung yung manual pump nun? Wala. Sana ganun lang. Para yung space pa sa sasakyan, hindi masyadong madaming dadali. Hindi bulky. Hindi naman magmukhang maglilipat bahay kami yung ganun. may foam na dala. Anyway, excited kami guys. Ayan. Hindi ko na sinabihan ko na si auntie na huwag pakainin si Junior kasi sasama nga namin. Ready na kami guys. Naikarga na ni daddy yung mga dadalhin namin. Inaantay ko na lang talaga yung tent. Yun. And nag-text na sa akin yung yung campsite. Ayun, punta na lang daw kami. Malapit lang yun, nasa lang, silang Cavite lang ata. So, Tagaytay, ganun. So, yes! Sana dumating na agad yung yung tent. Para makalarga na tayo. Kasi dadaan pa kami ng Ace Hardware pala. Bibili kami nung, ano ba yun? Parang electric fan na rechargeable lang. Tapos, may light. Yan. May naman doon guys, may paliguan naman doon. Kaya, overnight lang naman. Dito na kayo maliligo pagbalik. Ayun. Pwede doon, mga ilang days, ganun. Kasi mura lang. Alam nyo bang lang? 400 lang per head. Doon sa, campsite. So, 800 lang kami dalawa ni daddy. Tapos, syempre, magdadala na lang kayo mga essentials nyo. Pero, pwedeng doon. Pwedeng mag-rent ng chairs, tables, tapos may sanggupsal din sila, yung lutuan, pwedeng mag-rent, pero hindi na nga ako nag-rent at may, may dala-dala kami, yun. Pero yung tent, kailangan meron talaga kayo, guys. Sunod-sunod na to. Nasimulan, sunod-sunod na to. Nafe-feel ko. Nagdala din ako ng pan-jogging para bukas. Mag-jogging kami ni Junior umaga. Pero hindi na ako magdadala ng pink pills. Ayoko abutan ng oras ng gabi. Pila. Ano? Pila sa CR. Pila sa CR. Wow. Paalis na kami. Hindi, magpagas ka muna. May gas pa ba tayo? Hindi na. Sige, pagas ka muna. Hi, Junior! Excited na naman itong lokong to. Jesus! O, yan na. Sinama ka na nga eh. Buti na paliguan ko sila kahapon. Ayan. Kaso umiiyak si Pokna tsaka yung ibang doggies. Kaya sinara ko yung pinto. Tingnan yung itsura ko. 4 na beses ako balik-balik sa taas guys. Kasi nakalabas si Poknat. Sumunod si Kami. Sunod si Poknat na naman. Kaloka. Yan. Dadanan pa natin yung sa Tondo kasi naka-oo ako dun eh. Ano yun? Yung isang tent pa, na doble tuloy. Pero okay lang yun kasi kailangan natin yung next week. Kumaliwa sa San Luis. Ayan ang gusto nito eh. Nakatingin lagi sa bintana eh. Pina-memorize mo ba?
daan natin. Ha? Siyempre, daan muna tayo sa Don Ramon para sa, ano ni Daddy? Alcohol ni Daddy. Yan, beer lang naman guys. Konti lang Daddy ha, kasi overnight lang tayo eh. For parents. Lang ang makaka-relate guys. Yeah. Happy na Junior? Nakasama ka. Ikaw favorite talaga ni Daddy, no? Favorite ka talaga ni Daddy, no? Ito kasi yung ano namin eh. Ay yung tagdan. Ano ba tawag dito ni Daddy? Autopilot. Co-pilot daw yan ni Daddy. Oh, ikaw na mag-drive. Naawa ko dun sa ibang dogs talaga. Gustong-gusto din nila sumama guys. Kaso ayun nga. Hindi ko naman kakayanin. Kahit na 2 dogs yung dali namin. Kaloka. Pwedeng-pwede sana sila dun kasi pwedeng mag-jogging, ganun. Patakbo-takbuhin lang. Kasi sobrang ano, malawak talaga yung place. So, excited na ako talaga. Nakailang excited na ako sa ano, sa isang araw. Hintayin lang natin si Daddy yung ano? Junior? Junior? Ayun, tapos pupuntahan ko muna guys yung ano, pipick upin ko pa yung isang tent. Kasi dalawa, actually ang dami kong ano, ang dami kong message kagabi na mga seller ng tent nga. So, yung ano, sabay-sabay nag-reply ka ng umaga, yung 2 pinakamalapit. And then yung isa is mas mura doon. Ito yung pipick upan namin ngayon. Tapos yung isa is na-deliver na. Kasi sabi nitong nag-deliver kanina, check ko ma'am, di pa siya sure. Kasi baka ano, sarado daw yung ano nila ngayon, yung store nila. Eh, nagulat ako, nandyan na, paalis na sana kami. Nandyan na, na-deliver na. So, yung isa naman is nag-aantay sa akin yun. Sabi ko kasi, pipick upin ko na lang. Ayan, kasi nag-ano siya, nagawa niya ng paraan nga na makuha pa sa warehouse. Syempre, yung effort ng tao. Kaya, ayun, kukunin ko pa rin. Kasi sabi sana ni Daddy is, cancel ko na lang daw. Sabi ko, seller ako, hindi pwede yung ganun. Nag-effort na yung tao, tapos bigla mong i-cancel, diba? So, ayun lang. Kawawa naman. So, as a seller, syempre, kung sa akin gawin yun, is hindi talaga, ano, anong mafe-feel ko, diba? So, yun. Kaya kukunin ko pa rin siya. Bali, 2 na yung tent namin. Okay lang naman yun kasi, kailangan nga din namin next week. Yan ang sitadayo. Ay, hindi. Ikakarga pa pala yung yellow, tsaka yung ano. Ipapapasok ko yung kaldero. Kasi nagsaing pa si auntie, eh. Wala pang breakfast yan si Daddy. Doon na lang siguro. And then, ako uminom lang ako nung Glutathione na madaming chia. Actually, nagdala din ako nun isang sachet. Para sabi ko, hindi ako masyadong gutumin kahit na camping, di ba more on food yun. So, syempre, ang diet natin. Di ba, Junior? Mag-agree ka, Junior. Di ba? Di ba? Di ba? Junior? Ano ba ang problema mo? Oo na! Aandar na tayo. Inaayos lang ni Daddy yung yellow. Excited na-pick up na namin guys dito sa Tondo. Ayan, papunta na kaming MOA na muna sa Ace Hardware. May kailangan lang kaming bilhin. Tapos diretso na tayo. Ano, kumusta ka na dyan? Excuse me. Sumuka na siya eh. Gutom na ata or nalula lang. Ayan. Nantay lang namin si Daddy. Dito na kami sa guys, sa MOA. Pinalis kasi kami doon. Nag-hazard lang sana kami sa tabi ng ng Ace, kaso bawal na daw doon mag-park or mag-hazard. So dito kami sa una-unahan lang. Matigas sa ulo namin, di ba? Saglit lang naman kasi talaga. May bibilin lang doon na mabilis lang, hindi naman mag-window shopping pa na sokin neme na ganon. Yun, sabi ko siya na lang bumaba. Tapos santay na lang namin dito. Yan, and then dire-diretso na talaga tayo guys. Yan, kasi 11:30 na, pero yung check-in naman is 2 PM pa. Tapos baka makakain pa kami sa daan muna kasi di pa kami nagpa-breakfast. Alam na si Daddy, buti ako uminom ako nung chia seeds na muna. So, busog pa naman ako konti. Kasi yung driver ko, baka magreklamo na. Charge mo na. Ha? Charge mo na. Pwede yan dito sa car i-charge? Meron. Sige.
Napumili lang ka ako dyan. Ayan, bumili pa kami nito guys kasi just in case lang, 'di ba? And ayun nga, magagamit pa to sa ano, sa next week kasi kasama sila Gigi, yung mga bata. Ayun. Pati yung sulo. Ano yung tali ko? Apat eh. Ayun, magaling. Pwede siyang i-charge sa ano, sa sasakyan. So habang bumabiyahe kami, naka-charge pa siya. Yunggoy, gusto ka na dyan? Hi! Halika na. Balik ka na dito sa lap ko. Dali. Oh, wait lang. Dito ako sa kabila. No. Dito. Akit na. Dali. Bili lang si Daddy ng undox. Yan na lang yung lunch namin. And breakfast niya. Lunch and breakfast niya. Ano yan, Yonggoy? Kakain ka na rin. Malapit na tayo, Yonggoy. Malapit na tayo. Ayan, 30 minutes na lang, guys. Sando na tayo. Dito na tayo. Lumagpas lang ng konti si Daddy. Bukas ba yan? Mag-pot-pot ka lang. O pati sila lumagpas din. Ayan, dito sa Driftwoods Action Park. Nanyata? Apo. Mary Pass? Apo. Chine-check lang yung ano, reservation. Ang galing yan, mantakin mo yan. Nasa gilid lang pala siya ng kalsada. Ayan, meron din kami kasunod. Mga magka-camping. Yay! Salamat, bossing. Baba ako kanan. Thank you! Pagbaba daw kanan. Oh, grabe. Grabe. Oh my God. Saan dito? Kanan na dito? Oo, kanan. Pagbaba kanan. O, doon pa. Ayun, kanan no. Ha? Hanapin natin yung RV kasi mag-ano tayo, magsasign tayo eh. Dito na. Sa desk ko, dyan sa ano, front desk. Info desk pala. Ayan yung RV, yan. Magsasign up lang tayo dyan. Tapos ako ikakalat. Mamaya sasabihin niya, dito ka muna sa ano, Kawayan. Mag-park. Sign lang ako doon. Bawas yung going. Yay! We're here na! Baba mo na ito si Yunggoy. Goy. Dito na tayo, Yunggoy! Dito na tayo, Yunggoy! Yes! Yes! Magpapugi-pugi. Dito Daddy. Sa likod. Oop! Oop! Sorry. Oh, dali. Yung going. Oop! Laglag! Yung going. Yes naman! Oh, malawak yung tatakbuhan mo. Go! Mag-hunting ka na dyan ng ano. Kung ano ma-hunting mo. Ayan, nag-message na ako guys sa ano, sa Facebook. Sabi ko walang tao dito sa RV. Kasi, dito daw, na-inform ako. Bago pumunta dito na, dito nga, mag-register and check-in.
Yan, kahit saan tayo. Ewan ko lang kung saan tayo ilalagay nila. Camp Santol, Camp Mangga. Kahit saan. Ayun no, sa ano, sa may RV. Junior! Go yung yun! Go boy! Oy! Pasisiwan! So yun, para sa mga pets nyo guys, oh. Ang layo naman dati! Tapos iniwan sa kalagitnaan eh, no? Wow! Galing! Tinatago niya na sabi, ayoko, pagod ako. Ayun, ikaw pala pipili guys kung saan, sila nga nakamotor lang, ang cute. Ayan, ikaw pala pipili kung saan mo gustong magstay. Ayan, doon tayo sa taas para malayo sa ano, hindi agad bungad. Ayan, meron pa dito sa daanan. Camp Mahogany. Nakahanap na kami ng spot guys. Ayan, dito. Ayan. O, dito tayo magtatayo ng ano, ng tent natin. Ayan. Diskarga lang kami. Ito na, Junior. Oh. Halika na. Pakainin mo muna kaya siya. Wala, sana mo na lang. So, dito tayo guys, magtatayo ng ating tent. Kaya lang, dito pa pala yung ibang ano namin. Ayaw? Gusto yata chicken. Inainitan siya. Ah, tubig! Nuuhaw yan. Tubig, hindi mo alam mo nasa. Nuuhaw yan si Junior. Bigyan mo muna yelo. Junior! O, diba? Sabi sa'yo yun. Yung kutsilyo na lang dati. Ice cube mo. Andyan na. Saan? Mahiwa mo. Ano? Yeah. Yes, malapit na. Wait lang. Mag-ano lang tayo, Junior? Iinuman na tayo. Kasi hindi mo na. Asan na yung kutsilyo? Hindi mo matalas. Sus. Ayun. Eto. May nalabas mo muna. Yeah. Ayun. Solda niya. Ayun. Hindi, mali. Ganun nga. Hindi na nakala. Mamaya na. Pag umabot ka siya sa sukdo.
go, Jare. Ayan, konti na lang guys yung itatali. And we're done. Kakain na tayo. Ay, magsiset up pala. So, ayun. Ang laki. 3x3 din tong ano guys. Itong inner. Tapos yung pinaka-tent namin is, yung gazebo tent is 3x3 din. So, pampamilya talaga to. Yan. Ayaw kasi ni daddy nung masikip. Kaya 3x3 yung kinuha ko. Lapit na, Junior! Ay! Huwag naman ang iihian! Ang dami-dami iihian. Doon. Maluwag yung ano mo. Huwag yung ano, tent natin. Spacious, diba? Oh. 8 ata, kasya dito eh. Junior, no, ha? Huwag ihian yung mga gilid. Lutuan natin yan bukas. Iniinit ko lang guys yung aming sabaw. Yes. Ikaw, buhusan kita. Oh, kakain na tayo. Wait lang. Gutom ka na? Ha? Gutom ka na? Ayan, mag-set up na tayo guys ng ating higaan para mamaya ready na. Kay Dayan to, iniram ko na lang. Ayan, pero bibili rin ako niya ng isa pa nito para sa next camping namin kasama yung mga bata. Yeah. Ang sakit sa palakang. Nagtanim na ng sulo. To Survivor Philippines. Talaga naman. Ready parang hindi biglaan yung natin yung camping natin Junior! Wow, enjoy ang Junior. Come on, dali. Uy, dito ako. Palpak nga lang. Go, Junior. Run! Stop! Wale. So finally guys, natapos na kaming mag-set up. It's 4:45 na. Ayan, ang aming bahay. Bahay-bahayan. Yan, sobrang dali lang naman sobrang dali lang ikabit nung tent. Yan, talagang nyo lang, i-unfold nyo lang talaga. Gusto nyo makita yung loob, tara, tayo. Tent tour tayo. Ito, magkano lang ang entrance guys per head? 400 pesos lang. Ang dadalhin nyo lang is mga essentials nyo. Parang hindi naman siya dry. So, hindi masyadong dito guys. Hindi masyadong malamig ngayon. Ay, Kasi di. pa summer na. Ewan ko lang mamayang gabi. So, tingnan natin. Ayan si daddy